Angkel mga anti awisin kayo ng may gumatang dito yung basit nga shop me, dito yung Sango iti Dialysis Center, dito yung Lawag City, dito di sa Monte Street, Barangay 6, Lawag City, dito na Tapi sabong-sabong may for only 75 pesos. May kayon may kayon orahin kita siya tiaglako tatta siya iti naka-duty. May kayo pang masyar dito yung paglakomit chocolate, dito yung Sango ti Dialysis Center. Dito kayo kadate na uno regalwan nyo na may kayo gumatangan muna ada Perero. For heart. Ada Perero. Kabil. Pak. Pauna yung part-time job. Pak. Then, ada teddy bear. Pak. Una yung baby. Dito ya. Tapos, ada dito Kaya pagsilawag. Tapos, ada iti sabsabong agsilaw-silaw. Imposible ka, di na kayo pera sa kudon, tagay ar-armon nyo. Nawamat ti ar-armon nyo, ikatangan nyo tabagbagiyaw, ikatangan nyo da, mama ka danayo. Silaw-silawan. Apaunay. Imposible. Tapos kabil tayo. Pak! Kan, ada Ferrero na, ada teddy bear na, ada silaw-silaw nga, sabsabula for only 500 pesos. Ito just buy. Dapat supot na Imposible nga, di na kayo pesong bata, no kasi regalo yaw. No, di na kayo sumbay, itong tayo. Ada pa iti Valentine's box, may mga uncle, mga auntie na duma-duma klase nga chocolate detan. Imposible pa lang, na di na kayo sumbatan ko nakita for only 135 pesos. Ngam no, ikanta iti sabong-sabong agsilaw pa for only 200 pesos mga auntie, mga uncle nay. Ako unay kang bebe. Nabibaga natin Happy Valentine's Day. Dapat lang kami nga Alicia. Di kita mahilig tala. Nasamit kuno agar-agar na the heart. Dapat ka pa. Di kita mat. Dito Ferrero. Dapat ti Adora. Pink. Sabi di heart nga pink. May kayo nanti mga uncle. Dapat di daktalo talaga. Daktalo di pinapuspuso yung kanay. Uri kitang nanay. Imposible pa lang. Di na kayo sagutin taraman nyo. Kung nakita ta. Naduma-duma mga flavor na Imposible. May kayo nanti mga uncle. Tanong sumbatan na kayo taraman nyo. May kayo nanti na. Stock may kayo. May gumatangan di pa yung kape. Dapat kopi make nervyoso, palpalaman, dapat sausage me, dapat tire. Kita yung mapada ka basit ti budget nam, adaletin sabsabong. Dapat chocolate na natingan for only 50 pesos. Stock me anti mga uncle kayo kabita. Kaya yung talaga makasolid kayo, di kiti ar-ar mo nyo, kumatang kayo yun pamulmul, spam mo posible, Korean spam, may kayo. Ilang Sango iti Kidney Dialysis Center.